Okay guys, dito tayo ngayon sa Pantaw Gladiator. Bisitahin natin ang mga manok dito. Ayan o. Ayan yung gragas, isang gragas. Meron pa yan din sa kabila. Ayan guys, punta tayo sa isang gragas. Ang gragas na to kami gumawa niyan eh last year inumpisahan, tapos lang ano March lang natapos. Ayan, punta natin ito lang. Ang lawak nga pala ng farm na to ay kulang 20 hectares. Meron pa niyan doon sa kabila. Doon sa kabila. Yan o. Sarap magbuko. Halos isang taon din akong tumira dito eh. Kasi yung isang gragas kami gumawa. Tapos nagkaroon pa ulit ng isang project. Ayan. Kami ulit gumawa niya. Puntahan natin. Hanggang dun pa yan sa baba. Ako nagkabit niyan guys. Wiring. Okay. Ano? Kamusta? Ganun pa rin. Tapos na rin ka. Nana,